kay Kabings. So ulti tinuod silang produkto mga kabingka. Dapat sulti siya sa ano to siya sulod ani ato ha 2,000 years later. May adlaw sa inyo mga kabingka, and for this video mga kabingka mag unboxing tayo na isang produkto, no? I-order na ko ni gikan sa Shopee, no? Napalit na ko ni dili rin sa Shopee, sa TikTok shop gani 69, no? So kani mga kabingka ko order atong sa order. So kani mga kabingka ko order narakabingka special kopya. Tama-tama kaya na ko'y kapidre kabings. Na ko'y kapidre So yun yung tinawan na special kopya. Na po yung special kopya. Na po kaya ang packaging. So review tayo kabings. Ngayon nakabalot ano nagdan kay kabings. So kuning dilawan ako kabingka, unang kagat trending na sa TikTok. Wala siya ganang normal lang isa nga upya bitaw kaning dream mapalit sa yung lugar. Okay. Dili na ko siya nga itong dami mo sa tanawhan sa TikTok sa video good. Ana bitaw na mga ano kaning wala man na disappoint ako tagaan ako ni 8/10. Pag anay mo naman to chocolate pero kani wala sa lasa typical lang siya sa matilawan nga opya. So maingon yun ako ni tagaan ako ni siya grado is 75 lang kay siyempre wala sa resulti o tinuod silang produkto mga kabingka. Dapat sulti siya sa kamatuuran. Okay, so ano lang ang kulay sulod na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Ano ito siya sulod ani? Ato ha? Ano ni siya? Ato ha? Balo ko para dugay sa madaot din nasing nani. So kanilang mura normal lang gid siya nga opya nga na imong matilawan. So 75 lang gid ako mahatag. Kung maingon aning mga kabingka, wala na dagan patumpik-tumpik. So see you in next my vlog mga kabingka. Ito po si DJ March in the place to be. Na disappointed ako sa akong food review mga kabingka. See you in the next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.